Pagka nag-silver bottom daw siya. Ayun! Ayan, mga kagamba, magandang araw sa inyo lahat. Lahat mga viewers dyan, yung di viewers, magandang araw din. Ayan, oh. Shoutout po pala sa bagong cellphone po ni Master Mendo. Shoutout po, bago po cellphone niya ngayon. May utang yan. Iba na ang artista. Ayun. I wonder. Masaya na. Shoutout sa mga ano natin dito, mga audience po natin. Mga fans natin sa likod. Iba na, sikat eh. Joke lang. Ayan, Yung dahil fans na, doon sa likod? Nasa likod po ni Master Mendo yun. mamaya na kayo magpa-autograph sa amin, mga Viral, idol. saka si Tabatchoy, Chapchoy. Gagamba Choice. Gagamba Choy. Gagam Choice. Gagam Tapos Choy. si Idol Canegro. Ito po yung negro na nakikita nyo. Ayan. Nakita ba? Kita eh. Kita. Ngumiti. Pero pag hindi tayo makita. Yun. Ayan ang ilalaban ko ngayon, ang paglalabanin namin ni Happy Man. Level up na tayo, Master ah. Samon na. May ads ka na eh. Di, ikaw, may ads ka na. Kaya Ganun ba? Congrats. Samon to samon oh. Congrats kay Happy Man. May ads na siya. Kaya sabi niya, samon naman na yung paglabanin namin. Oh! Alam ko, ikaw nasabi nun eh. Ay, ganon? Oo. Ay, ikaw eh. Sabi Yan. niya eh. Kasi may ads ka na eh. Congratulations, Master. Congratulations sa'yo. Congrats sa akin. Congrats din sa'yo. Oo, thank you, Ayan. Master. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga viewers natin. Nagpasalamat din ako kay Sandy. Binigyan ako ng mahabang stick. Ayan, no? Ayan. Kita So, niyo naman. Master, shoutout din po pala doon kay Gagam Choice dahil napakabait niya. Binigyan po tayo ng pitak. Ayan, Okay. yung mga viewers natin Ayan, dyan pitak. yung nagpapa-shoutout, wala akong listahan dito Oo. Ito, may listahan pala ako rito. Ayan. Shoutout din kay Idol kay Kay Jairo Malyari, Sa Google mo na. Street Fighters, kay Dera Samonte, Ayan, lagi yan. Si Idol kay Beta Idol Fish Samonte. Cake, Idol Gracer Samonte. Ken, Saludo. ano ba to? Kurublo, ano ba yan? Si Fish The Cake. Hunter PH, The Hunter PS. Gagambong. Gagamboy. Gagambong. Oo. Supreme Carbon. Oo. Cyrus Llames. Ay, Mm. saan ba? Frederick Camacho. Ito, ano mo to eh. Si Frederick, ano natin yan. Tsaka Lagi yan si dito. Crisostomo Symbol. Oo. Si, ano to, kay Zainta. Zain TV. Zain TV. Yan. Zain TV. Sa mga susunod na araw, lilista ulit para mabanggit natin dito. Yung di nyo pa nailista dyan, ipalista nyo na. Sa akin kasi Oo. ginagawa mismo sa Huwag nyo isasama yung mga lapida, ilista nyo lang. Okay? Ito na, pakita mo yung gagamba mo. Sa'yo muna, content mo yan. Sa akin, Master. brown itong akin. Yung sa kanya, orange. Brown na salmon, sa akin din po. Rare salmon po, orange po na salmon. Siyempre, shoutout po dun sa nagbigay sa atin, si Idol Saldi TV, Kasungay. Ayun. So, dalawa po binigyan niyo po sa akin. Ito po yung isa, kulay itim. So, shoutout sa'yo, Idol Kasungay. Oo, manghingi kayo sa kanya, namimigay pala. Hindi, natuwa lang sa atin dahil siyempre, magkasama kami pumunta sa Valenzuela. Ay, ganon. Opo. Sinawahan mo. Opo, Buti naman natuwa sa'yo. yun nga eh, kaya nga binigyan tayo. Hindi, kahit man di kayo nakakatuwa ka talagang mukha mo eh. So, paano? Ayan Okay, laban natin. Labanan natin. Para tumahimik ka na. Ay, tumahimik ka na. Para makakita na sila ng Ang magaganda content. eh. Yan na. Para matapos na yan. Oo, yung alin. Ayan. Ibig sabihin, talo na yung akin? Oo. Grabe, alam mo agad ha? Ayan mga kagagamba, samon sa samon, tignan natin mabuti. Ayun, laglag sa'yo! Laglag kay sa'yo. Happy Man, kagad. Akin ba yun? Galing kay Saldi. Ayun, galit kayo. Pinatalikuran pa ako. Ayun. Uy, nagpapalaglag Ah. yung... Mukhang malami ang laban Gusto ko yung Oo, may yung laban lips talaga. sana eh. Iyon. Nakagat nung akin yung stick. Buktik ng babali. Grabe yun ano. Ayan. Patalikuran ko na yung akin Oo. kasi wala naman Wala namang kwenta. Ayan Ibig sabihin, walang pwedeng... Ante, wala namang kwenta kasi yung laban. Yun. Grabe, Oo. sumasakmal talaga yung Master Mendo. Galing kay Hindi Saldi maabot yan. Hindi maabot. Yan. Iyon. Wala, hindi maabot. Anong hindi maabot? Another. Hindi, mali. Hindi lang sila nagpapang-abot eh. Ayan ayan So, So, wala na. Lamog na, Master. Ay.
Sumuko. Ayaw na? Wala na. Sumuko na. Ano ba, Sumurrender ano na. pa ba mayroon dyan? Hahanap siya ulit kasi umayaw na yung samon niya. Naging suman. Oo, sasawsaw na lang sa asukal kasi matabang. Mausay. So, ano din tayo sa ano ko, Master? Ah? Talo. Ano ba yung ano ba meron dyan? Wala na. Yan ulit, yung samon mo. Hindi, sa content ko naman. Ah? Sa content ko naman. Hindi na. Dapat mayroong mabilutan dito eh. Wala, hindi mag- Ayan, ang haba ng pata niya, no? Hindi rin to. Ah? Hindi rin to kaya, malaki sa'yo. Hindi Ang nipis nito, oh. Hindi, O sige na, tira mo na yan. Hindi malit. Dito na. Hindi, Oh. hindi kaya yan. Yung malit Ang laki, mo. pakita mo. Ang laki niya, no? Malit nga, hindi to Haba kaya. ng pata niya, no? Hindi kaya to. Yung... Ha? Pakita mo. Sa akin, iba. Sa ano, Ay, nalaglag tuloy. Lumagatok. O ito, may laban pa kami mga kagamba. Ito. Hindi talaga kaya, palyan. Ayan, nilabas na niya yung kanya. Ayan, maliit na itong nilabas ko. Ayan, oh. Oh, butsyog lang siya. Ayan. Maiksi ang pata niya, pero lalaban natin si Happy Man. Butchog sa'yo, Master. Ayan, butsyog siya, oh. Sige, ito sa atin, mga... Ayan, mahaba yung pata niya. Gamba. Kanegro po ito, hindi. Orange po itong sa atin. Oh, ito sa akin, namumula. Ayan. So, shoutout po ulit kay Idol Casaldi. Ito po yung pangalawang binigay po sa atin na samon yan. Kay Saldi. Opo. Thank you, Idol. Napakabait po niyan. Bait na si Kasungay. Opo, pas po kaming gwapo. Ay, pas po kaming gwapo po yun. Napakabait pa. Ayan. May masabi lang po. Ayan. Nagharap na sila. Huwag mo naman titirahin sa likod. Oo. Ano yan? Gising. Eh, grabe. Gising. Ganda ng kulay. Huwag mo patalikod, Master. Hindi, kanina pinatalikuran yung akin. Hindi naman gumalaw yun sa'yo. Nakita ni Idol ni Kasungay yan. Sabihin, madaya ka. Gano'n? Oo. Magagalit pala sa kanyang pala yan, ano? Oo. Pag natalo kanya. Ayan. Ayaw pa Uy, rin. paras bakla ka, Master. Paras bakla ka. Bayot. Ayan. Gusto mo nakakalikod yung sa akin, Master, no? Oo. Para naman, mabinutan Yan, hindi agad. namang magandang laban. Oo. Para siyang samon, mga kagagamba. Walang suman dyan. Samon lang. Grabe yung mga linalaban natin, mga samon na, no? Upgrade na. Upgraded na eh. Kasi may ads na si Happy Man, kaya upgrade na yung mga laban namin. Siyempre, thank you po sa inyo lahat, mga Dahil sa inyo, mga Happy Man. dahil sa inyo, nagka-add si Happy Man. Thank you po sa inyo lahat. So, pagka nagkaroon daw siya ng ng silver button daw, mamimigay daw siya ng Oo, walang samon. problema. Oo, walang problema. Pagka nag-silver button daw siya. Ayun! Kita nyo naman. Tinalikuran yung... Tinira sa likod na naman, Tinira na naman sa likod. Pabayaan mo na. Ayan. Ngayon, inaawat mo ngayon. Oo naman. Ayan, ganyan. Dapat. Ganyan. Kita mo, nagkambak yung akin. Sabi ko sa'yo, talikod lang yun eh. Ayan, Para nabigla lang. Nagkambak siya, May unang nagag na po yung kay Master Mendo po. And then, hindi sila sadya. Ano yun? Excuse yun? Ano yun? Ayan na, lalaban yung akin. Tingnan natin sino malalaban. Takbo! Nangayaw. Bakla ka talaga. Yung gagamba, bakla. Nangayaw. Tinalikuran. Talikod na naman. Yun! Ala! Talo talaga yun sa'yo, Master! Talo talaga. Isang laglag na lang. Isang laglag na lang. Hindi. Talo ka na. Bibilutan yan. Anong bibilutan? Bibilutan yan. Ayun, Uy, laglag na naman. Nakagat nung akin. Talo na sa'yo, Master. Talo na. Buhay pa, lakas pa. So maglalaban naman tayo sa content ko. Ito pa rin lalaban ko. Nangayaw siya. Wala na, talo sa'yo. Nangayaw siya. Bigyan mo na isa, sige. Tama na, may katis na sa puwet. May katis na sa puwet. Ayan, Sa content ko ito ilalaban ko. Ganon. Oo. May content ka pa ba? Meron. Siyempre, magiging laban natin ito sa content ko, Master. Ay, sama din. Oo, siyempre. Sama din, siyempre. Kala ko tahimik kasi Happy Man eh. Nalunggot na eh. Bigla nagkampak yung Nasumay ba? Dati Ano? masayang mukha. All one ang laban? Hindi, tabla yung pangalawa eh. Anong tabla? Panalo ako. Tabla ka dyan. Yung una, Kita yung mga talo yung kagagamba. kagamba niya, tas- Tayo na pong bahalang mag-decide kung tabla. Tatlong laglag po, talo. Tatlong laglag po si Master Mendo. May may isa pa, di ba? Bali, 4 na laglag. Hindi, May bonus ka ba ang kasi? rules natin dito kasi binibilutan eh. Hindi naman magbibilutan yun eh. Bakit? Kasama yun eh. Ganun ba yun? Oo, Ay, bakit bira. yung pinaglaban namin ni Kaji, nabilutan?
Eh, iba naman yun. Ganon? Oo. Hindi lahat ng mga gagamba Oo. nagbibirutan. Ganon. Oo, kasi syempre, ang rules natin dito, kung sino yung makatatlong laglag, siya ang panalo. Ay, dati ang rules natin kung sino mabilutan yun ang talo. Ay, yung maraming laglag yun ang panalo. Ganun ba? Oo. Yun ang Ang sabi gulo mo. mo? Eh, di pala si Tatay Mendo pala. Panalo ako doon. Din sa bagay, naiintindihan namin, Master Mendo, gawa nung syempre, pagka nagkakaedad talaga, Oo. nag-iiba na talaga yung isip. Joke lang po mga kagamba, ha? Joke lang po yun. So, syempre, shoutout sa mga kagagamba natin, mga Ay, mga viewers dyan. mga kagamba. Sa number 1, siyempre, yung mga subscriber natin dyan. Yes, Hindi of makakalimutan course, yan. Yung syempre, Ah. gusto lang po namin kayo mapasaya. Mm. Tama. Lalo yung mga master, yung yung mga subscriber natin na natutuwa sa atin na mga taga ibang bansa. May natutuwa ba? Oo, meron syempre kahit pa paano. Natutuwa na rin Kahit ako. ganito tayo may natutuwa dyan. Sila natutuwa. nga dito tuwan-tuwa oh. Ay, wala naman tumatawa. Meron. Ganun ba? Di mo si... Sige, palagpakan na lang natin si Happy Man. Kami dalawa syempre. Ayun, So, yun, mga kagamba, nagpaalam na si Happy Man. Hanggang sa muli. Magandang araw sa inyong lahat.